everybody! So, we're going to B Grand Hotel kay obviously mga filingirang runners o filapil na sa dugdagan. Okay, so muna ang venue sa Run for Home and Party. Wala pa gali nag-start ang race, no? Nag-walkout to na. Padong sa assembly area. Okay, so mauni ang agian padong sa B Grand Hotel. So mauni, no? Hala, very nice. Okay, taghang lobby. Okay, padomi sa assembly. Okay. So, at least more warm up before sa fun run. Taas-taas may gilakwan from the main road padong diri sa assembly area. So, the race description, same 5K and 10K. As you can see, yung ladder ang start and finish. Our start and finish area is at the front of the big run. So, start for 30. The route is from starting area, head towards the circumferential road, then left into the Bohol until Alumbong Resort. So, the 10K will do 2 loops. In the 5K, 1 loop. Make sure na makakuha mo kung lace ay muna yung basis for assurance nga turn around mo para sa mga winners. So, see you guys at the starting area. Start for 30 and then see you at the finish line, and afterwards, see you at the home party. 3, 2, 1! Good luck, 5K! Okay, participants. See you at the finish line! Sundown Race 2023. Same thing. Hangak. Wala pa 1/4. More on fun run, fun walk. May pa. Init kayo. It's 4:40. Init pa kayo. I won't force myself to run. Kay doble ang heat. Anyway, muabot palagi ko sa finish line ani phone. Ingat kayo. So, danaw pa ni our turn around is at Daurong. Okay, so ang unahan, no, nana ang turn around for 3K. So, meaning to say, naka 1.5 kilometers nami o ginagan o nilakaw. And every turn around na ay ka ng water station. So, magsige dyan may inom ani no kay init kaayo. Kutas. Okay, sa unahan pa dyan. Namin nakasugat ng mga kabayo. Ako, dyan siya lang di para. Ko para kay pagkabalik ko na ko. Bitaw. Joke. No, hanggang sa dulo ni. No, mo finish jud ta ani bahalag maulahi pero murag di man pumitan tong ulahi ani daghan pag naulahi namo pero naana jud pud may nasugatan kani sila mga among nga sugatan mga 10K. Pero mamalik pa na sila kay parehas ra mig turn around 10K o 5K parehas ra mig turn around. Galing lang kay sila twice, no,
kaduha sila mo balik. Ag kami kasara mi mo libot. Okay, so mo ni kutas pero carry ra. Oh, hinahinay lang, dagan-dagan gamay, daghang lakaw. Just having fun for a 5K fun run. Okay, so medyo na-challenge pa tong self ani, pero chill lang, chill walking, no? At least naka-exercise pud ani ba, no? 5 kilometers ay run dito ay kay dool raman ang Panglao International Airport during the pita. So honest siya. Salamat kayo sa mga organizers and sponsors. Well organized good ning fun run and ensuring the safety of the runners. Na mga marshal sa road makitaan and demand the traffic. So niabot na gid mi sa 5K turn around. So meaning to say naka 2.5 kilometers na mi og dagan-dagan, lakaw-lakaw, medyo hangak. Pero naa may tubig, na water station, na ay tagaan ka og kanang saging, na mga chocolates, no? Syempre palagway gid mi oy kinaabot gid mi og 2.5 kilometers. Oh, salamat jud kaayo kay ma-quench imong thirst kay naagyoy sufficient nga water stations no available gyud. Nya napoy pang energize na saging og mga chocolate no na dito. So okay, dako mi kay pasalamat sa mga marshals no nang himan sa traffic, itong mga kapulisan sa Panglao ug mga ilahang mga barangay tanods og ilahang kinsa pa ilahang pang tap no para ma-ensure ang safety sa mga runners. Smooth ang traffic, daghan ba kay ka ng mga sakyanan, pero we're safe. Eat all you can. Okay, so inom na po no, inom kay uhaw kaayo. Uhaw ba na magsigig lakaw, sigig dagan-dagan. No, hapit na gid mi ani maabot sa amo ang finish line. Tanaw na nag-fun run. Nagsigig mga nanaw sa mga restaurant. Lami ang panga ato. Di jud bitaw makaya magsigira tagdagan. So, walking na punta. Okay, may ning compete ani nga fun ramaning ato ang gara-gara mo. Bitaw. Wala gani chill run, chill walk. Okay, nice kaya ang race kit no. Kaya amo ang t-shirt sublime print na, sublimation print. Napoy guys sling bag na sublime print pod. That's courtesy of Smarties Apparel. Organa sila fiscal store diri sa Bohol sa Lightport. Okay, so nakita na gid ang B. No, signage sa B, so dool na gid finish line. Kapiton ko. I wanna eat only pizza. Basta malabyan pagkaon. Why Claire? You know me. I'm a foodie. I love food. Manang ma-appreciate jud kog mga makalabay kog mga food. Okay, so niya na magin mi sa ganghaan sa B. Unahan ana B resort na pero mohapit sa jud mig inom kay perte iga nga doble ang kuan baya kainit. No? Kainit sa kuan, kainit sa kalsada, kainit sa adlaw. Gamay na lang gid kulang na nagis unahan. So naa mi sa eskina padung sa B. Pero alang taasa pa ning amo ang dagan-daganan ani. Okay, layo-layo pa ni. Layo pa gini siya more pila ka meters, mga 200 meters to 50 meters. So at least that's the finish line already, no?
kana nanay nagputi dito katong foam sa ilang bubbles na dito bugnaw di na siya no sa tiil dali ra pud maoga kanang foam. Okay, we're about to arrive at the finish line. Nagwait na ang among kinakusgang medal, my first ever metal finishers medal. Oh, okay, expecting nagig ko kayo anang dapita Okay, so here it is. Alright, we have a wave of finishers approaching. Siya ang first ever metal finishers medal. Okay, at si Tarshir diha sa medal. Okay, kami sa lulo ko parang kwesa. Hanga kaayo, catching our breath and showing off our medals. Siyempre, naguan ba yung naglakaw-lakaw o dagan-dagan. And, nagdara-gara ko na rin dapita sa foam. The first time in my life ko naka-experience ng alin na yung foam party. Okay, so salamat po tayo sa sponsor. Isa sa mga sponsor na Pocari Sweat. Okay, nag-quench off ato ang thirst. Kaya mga sa electrolytes. So, dali ra ka mag-replenish atong body, maulian og atong energy. Okay, sa Pocari Sweat. 5K, sundown, run, foam, and party. It's a check. Until next run, I don't know when, but I have my first ever medal for a run. Kinindot kayang hangin ani. Hayahay kaayo. So kana bitong gikan ka sa init. Unya afterward ani kuan ka no, ma-rewardan kag ing-ani nga atmosphere nga hayahay no. Bugnaw kay medyo hangin gid siya. So, mabalik mi dito sa area kay naa dito ang program o announcement of winners. Hangin kayo, nice kayo ang hangin. Okay. Nanawa na, pa maulan na kay gym, pero na-carry niya. Sa mo si Madam. Oh. Okay. Wala, ning sugod nagkiang rin akong kauban ang videographer na mo. But it's okay. So I think we did the 5K in less than 1 hour this time. So we started at 4:35, 4:40. So niabot ni og 5:30, 5:25 something. So medyo kung ano kaysa atong previous run is our clock time was 1 hour and 9 seconds. So karon it's less than 1 hour. And to think init kayo ang 4:35. Init pa, taas pa kayong adlaw. Anya ang init pa jud sa simento. So I'm reconsidering joining afternoon run. Lumaban ang lungs ko, palaban talaga ang lungs ko. Thank you so much to my lungs. Wala siya, hindi ako pinahiya. So here, na-miss this area here. Okay, so I'm so happy. I got my first metal medal, fun run medal. Okay, so it has my friend Tarsher on it. So, salamat po sa isa ka sponsor nga Lamoy Restaurant for our packed dinner. Again, to all finishers, congratulations. Still tap your back for a job well done. Challenge accepted.
Pangals. Babawi sa bildil. Okay, so before nag-start tong fun run, na ay pa-warm up si Wawi di Guzman. Unya after po sa among dinner, nagpa-zumba po ni si Wawi, no? Mo ni siya. Unya naapod tong mga bubbles, no? Yung mga foam. Okay. So nani din yung feeling. Kanang bombahan kag mga bubbles, mga foam. Pinon foam party di ay. Ano siya? Mapuno ka og foam. Ginaw jud di ay kaayo. Okay, it's very cool. Huh? Bugnaw kay na murag ka ng ice ba? Murag ka snow. Bugnaw ang feeling. Gikan ka sa init. Ibot kay ka dito. Nice kay sa feeling. Ang lupad. Pagka-ignorante. Okay, so daghan on paningot na si Wawi din ha ning gara pud siya sayaw-sayaw. So daghan kong join sa pa-zumba session sa mga organizers. So, nagabihan kay foam party and Zumba with Wawi di Guzman. So, kani akong kuyog. Wala kailan ni Wawi di Guzman kay millennial Don Bell na niya. Ug katnil. So, okay, hangak man pero at least ang akong medal first ever. Napa-friend ako si Tarsi, OMG. Okay. So that's it. Another 5K fun run unlocked. Thanks for watching. Bye.